Okay, so Gigi, ganito. Nandito tayo sa Impress-Ting. Yan. As you know po, partner natin ang Impress-Ting. Partner ng Rockstar Holding Corporation. So, kaya tinitingnan natin yung mga changes sa business. So, kasi nakakatuwa, nakaka-inspire ang negosyo ni ma'am. Alamin natin, bakit ang printing business never na nalugi ngayong pandemic. At ang good news, mas lalo pang lumakas. Di ba nababasa natin na yung mga essentials hindi nagsara or iba nga nagsara, di ba? Pero meron tayong nalilimutang negosyo, business opportunity na never na nalugi. Ayan ang printing business. At kasama natin ngayon, Ma'am Diana, ma'am, kumusta po ba? Belated Happy Mother's Day sa'yo. Thank you, Doc. Ma'am, so kanina, napag-usapan natin kanina na hindi nalugi yung printing, no? Never, kahit nung pandemic. Kwento mo nga, ma'am, naging kasaysayan. Nung last year pa, hindi kayo nagsara, no? Hindi po. Nagsara lahat, pero... Actually, mas lumakas nga po siya kasi nung nag-pandemic, mas maraming nagbenta online ng Okay. mga food product. Mm-mm. Then, Kailangan ng label. Opo. Oo. Okay. mas mga tarpaulin. So, ang ganda kasi ganito So, alamin natin ngayon, bakit hindi siya nalugi? Mas lumakas pa ang printing business. I'm sure hindi lang ang printing. Kahit ibang printing business din sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Bakit nga ba? Unang-una, siguro ma'am, dahil nga mula nung pandemic, nagkaroon ng, parang yung tao na nagkaroon siya ng desire to have business. So, in other words, mas dumami ang naging negosyante. Apo. Mas dumami yung kliyente. At mas dumami ang negosyante. At yung mga old business, ma'am, nagpunta sa online, di ba? So, yun ang mga services natin. Ma'am, ano ba yung mga, ako online entrepreneur ako. So, ano yung mga services na pwede kong ipagawa po sa inyo sa printing? Ayun nga po, gaya nga po ng mga label sticker po. Label stickers. Tapos yung mga printing mismo, di ba? So, kasi ngayon, madami na rin, like si Kero, nag-good deeds siya, t-shirt. So, kailangan ng t-shirt printing. Tarpaulin. Opo. Ano pa, mga gift items, di ba? Ano po yung mga services natin, ma'am? Yung nakita ko, may personalized t-shirt. T-shirt, mag, lanyard po. Tarpaulin. Tarpaulin. Kasi nga, madaming ito kasing printing business, di ma'am, maraming services. So, isa pa, kaya hindi nalugi yung negosyo nila natin dito sa Impress-Ting. Kasi nga po, merong mga maliliit na business owner na tinulungan nyo na rin para makapagsimula ang negosyo. Kasi nung isa may naabot ako dito, pa-order siya printing, dito niya pinaprint. Nagre-reseller po. Oo, ng mga reseller, yon. Nag-accommodate pa kasi sila ma'am ng reseller. Reseller sa printing, ng mugs, t-shirt, ng tarp, di ba? So, yun yung naging additional income nila ma'am, okay? At meron pa tayong ginawa ma'am, di ba? Ito yung mga ibang negosyo nagko-close, nagsasara muna, temporary close. Pero ang Impress-Ting, mag-expand pa. Bibisitahin natin ma'am, di ba? Kailan tayo lilipat sa office natin ma'am? Mga by next week po. O, di ba? Next week na? Makapakita natin ngayon. Tingnan natin. Okay? Let's go? Let's go! Pwede
Ito yung magiging office ni ma'am. Tapos ito, Ito po accounting. Ano, accounting. Yung mga empleyado ko, ano. Tapos yung machine. Tapos ito yung display. Display. Yung receiving area. Pag